Hello guys! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-dark mode sa Telegram. Una, pumunta lang tayo ng ating Telegram application. Ayan, pumunta lang tayo dyan, pindutin natin. Then, ayan, kapag napindot na natin ang ating Telegram, mapupunta na tayo dito. Then, kapag nandito na tayo, then gagawin nyo lang, mapapansin nyo to sa upper part, itong 3 lines. Ayan, makikita nyo naman dito sa left corner. Then ayan, kapag nakalik nyo na yan, mapupunta na tayo dito. Then pansinin nyo itong parang moon, which is eto, ayan, parang moon. Then i-click lang natin yan. I-click lang natin yan para mag-dark mode ang ating Telegram. Then ayan, kung mapapansin nyo, nag-dark mode na ang ating Telegram. Ayan, papakita ko sa inyo. Then ayan, kung mapapansin nyo, ang Telegram natin ay naka-dark mode na. So ayun, ganun lang na makadali mag-dark mode dito sa Telegram application. Sundan nyo lang yung step by step. Ayun lang. Thanks for watching. Subscribe me for more videos like this. Thank you.